Ngayon guys, magbababad tayo ng liempo. Syempre, kailangan natin ng baboy. Tapos, bawang, kalamansi, oyster sauce, toyo, paminta. Ito, binabaran ko na to ng paminta kanina. Sprite, honey soda, sugar, na mga ano to, 3 kutsara hanggang 4 na kutsarang sugar, saka banana ketchup. Yan, mix na natin ito. Unahin natin tong Sprite. Kasi since nalagyan na natin siya ng ano, kanina, paminta, lagyan na natin tong Sprite. Oyster sauce. Soy sauce. Sugar. Potato. Yung banana ketchup natin is mga 1 kutsara lang, pwede na yan. Tiktikin na natin 4 na garlic. Natin dito. After nyan, yung kalamansi naman natin. Huwain na natin. Then, yun na nga. Dagdagan natin ng paminta. Mas maganda guys, ibabad natin to ng magdamag. Ito kasi bukas ko pa ito lulutuin. Para babad na babad siya. Pwede rin tayong mag-add ng konti pang toyo. Or salt kung gusto natin. Kung gusto natin medyo maaalat pa. Pero sa akin okay na yan. Yan, babad na natin siya magdamag. Lagay ko siya sa baba ng rep.